Nakakamiss din kayang magsimba. Yung tipong 9 AM yung service nyo tapos 8:40 ka na nagising. Kasi ba naman, nagpi-Facebook ka pa kagabi. Surrender na nga yung hinlalaki mo. Nagkikidrama ka pa. O magdamag na chinat ang crush. Kaya ang resulta late na naman gumising. At dahil late, halos sinasabay mo na yung pagtututbrush, pagbabawas at ang pagligo. Wow, amazing. Grace, how sweet the sound. He. At dahil sobrang bilis mo, nakaabot ka pa naman sa kalahati ng praise and worship. Pero dahil sa sobrang pagmamadali mo, sobrang pawis ka naman. Kaya nirarason mo lang na, wow, sobrang ganda ng awitin talaga, napasaya ako. Talaga lang ha. Pagkatapos magta-tithes and offering na. Oo, saan ka pupunta? He, naiihi lang. Talaga lang ha. At syempre, oras na para sa salita ng Diyos. Yung tipong alam mo nang ikaw na yung tinatamaan pero ang nasa isip mo pa rin ay yung kaibigan mo. Sayang, wala siya dito ngayon. Para talaga to sa kanya. Swak na swak to sa kanya. Pero in reality, para naman talaga sa yung word na narinig mo. At natapos na nga ang simba. So, fellowship muna bago umuwi. Kamusta dito, kamusta doon, usap dito, usap doon. Tapos nakita mo na naman yung ka-churchmate mo na gustong gusto nang umuwi. Kaso, hindi siya makauwi kasi kausap pa ng mama niya ang ka-sister niya sa church. Haha. Tapos, ikaw na gusto na rin umuwi, nag-iisip ng paraan kung paano masasara yung usapan niyo ng ka-churchmate mo. Uwi na ako ha. Oh, sige, kita-kits ulit. Uwi na rin ako. Teka, dyan ka pala dadaan? Sakto, dyan din ako dadaan. At yun, nagpatuloy ang usapan nyo. Haha. Sobrang maraming mga bagay na namimiss ko sa church. Pero dahil nga di pa rin pwede ang mass gathering, nasa bahay tayo lahat ngayon. At nakatutok sa mga cellphone natin para manood ng online service. Yung mga nakasanayan natin noon para bang dahan-dahan na nagbabago. Pero, yung Diyos na sinasamba natin, kailanman di nagbago. Sa ngayon, ang tanging magagawa natin sumunod sa batas at para din naman sa ikabubuti natin ito. Naka-home quarantine man tayo ngayon, sana yung devotion at prayer natin ay di naka-quarantine. Kapatid, magiging okay din ang lahat. Babalik din ang lahat sa normal. At dahil nasa matinding digmaan tayo ngayon, tandaan natin ang dasal ang ating sandata. Ingat ka kapatid. God bless you.